So, that's it, Balong. And, anya mo ti reaction mo. Jai. Thank you. Ayan, thank you so much kini ading Rowena Monchang iti mga update ka na tayo about the COVID virus. So, kaya mo, update na nga dagusan. It's up to you. Ayan, damdama ba siya alas 2? Dati ba 2 o'clock. Ah, okay. Nasapa lang kasi bang batiti ayuda ni ating weng. Nakariband kita mo. Ay! Straight na straight ang buhok. Maya. So, nakaalam mo siguro ti ayuda na. No, haan nga kaputi kina ato ti problema kakita na-straighten niya buhok na nga pero-pero-men. Di ba, last 2 weeks ago nga nagparibandi so na nga tata. O, nga pa eh. Awan, tao mo mabasa dito eh. Awan, apay ngayon nagkasya ti internet. Awan. Di mo no, ag-air kami pa eh. Anyway, good afternoon mga idol. Mga tayo idol, pagrit man ni Mama Lolita nga madamang nga mangmangan kani manang Asmin Aguyen. Okay, pagrit amin nga dakiwag ken Makamos family nga madamang nga gidingeg kanyayo itata. It's me Cristel. Dakiwag from San Mario Isabela. Pay request man ko yung Dajay Binaliwala. Thank you po and God bless. So, Aji Binaliwala Ilocano. Binaliwala. Okay, go ahead. Okay, give that song. Binaliwala. Dali sa ta? Ilocano. Awan. Ikaw. Da. Tagalog. Tagalog mo. Microsoft Office. Gandaan nga so ladies and gentlemen. Katabiro ko pa yung lyrics na. Okay, for the meantime, bumasak pa nga may isang pangablaaw. Naimbag nga daw mga idol, pa-request man, di kanta nga arak para kanyami dito Hingyon Ifugao. Salamat, Sarah from Poblacion Hingyon. Okay, pagkakablaaw na kami matan, dito Poblacion Hingyon Ifugao. Salamat po mga idol. Okay, good afternoon na po kita. Yan, at dyan laramdam mo, siyempre, naka-alphabetize ka din. Si Kamat kaya. Gumugulo sa aking isipan. Kung nga naman. At Ilocano titoy, si Kamat, ano ti pamagat na Ilocano ata? Inawan pateg. Inawan pateg. Ako kata birukin ta di inawan pateg. Inawan pateg. Ako medyo nasakit pekit iti uhubutin kada bukod nga maturog latan. Hanga inawan pateg ti pamagat na dito eh. Ano nga? Binaliwala. Basta naaramid ko hindi dahil tuwing medyo bumaybayag. Binaliwala naman yung request. Ba't kasi Ilocano? Ada Ilocano or tatay. Imo na dahil Ilocano and then sige, Tagalog latang arudan. Okay. Hindi mo ba mahanapan? Oh. Binaliwala. Hindi ko mahanapan. Hindi mo birukan? Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na wag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Kaya't humihiling ako kay Bathala na sana ay hindi na siya luluha pa, na sana ay hindi na siya mag-isa, na sana lang ingatan mo siya
Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysayang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo, na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Heto nang huling awit na kanyang maririnig. Heto nang huling tingin na dati siyang kinikilig. Heto nang huling araw ng mga yakap ko't halik. Heto na, heto na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysayang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo, na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Eto nang huling awit na kanyang maririnig. Eto nang huling tingin na dati siyang kinikilig. Eto nang huling araw ng mga yakap ko't halik. Eto na, eto na, ingatan mo siya. Makapagikot ka mo kaya Deo. Pagbilang mo ganda dyan. Para mo na nabayagaw. Talagag basa tayo manan ah. Tikitigin nga to. Yan. Naim bangal daw idol. Pay kablaman dagiti taga-turayong nga naayat nga dumdungag dahil sikat nga programa yun. Nang rangruna ni Arthur Gamad nga Mr. Ko idol pay kanta day COVID-19. Thanks from Ate Neneng ti Turayong. Turayong kawayan na jay? Ang galing nyo talaga idol, bagay talaga sa'yo, kumanta. Ano naman? Kumanta di ka magsalak eh. Balsa isang mabalimpay. Hi po, greet ko nga po ang aking anak na si Hertlin Di Guzman na happy 3rd birthday ngayon. Oy, happy birthday. Pakanta ngayong Don't Say Goodbye. Alay ko po sa lahat. Thanks, kuya. Di namin bagan nga nagan na. Nagatidog na to eh. Kablaw, kuman. Dagito'y kawork ko ni Ate Matet, Lanuza, Ken Monica Lanuza, Ken Renz Villegas, Ken Marvin alias Titot. Mayata. Nga namadamag, dindangag dito'y Vevanda de Aqua, Ken pabati ti advance happy birthday ken nanay ko Mila Ordonez Gaboni inton May 2 ken ni John Dave Concha inton April 30 ken kanyak ngayam birthday matlang inton May 7 advance happy birthday self thanks mga idol. Yan advance happy birthday. Dati yun yung bagakon kahit. Good afternoon kanyang bossing Batara Sounds and Lights dita San Mateo Quirino Isabela. Kasama kini Ma'am Devora ni Uncle Jerry ni Ma'am Claire
Hindi ka mo naganda kay Madua. Niya na mo kini Aji Mesa. Kita mo na request na All We Ever Find nga ko. Kanta nga Ilocano. Ay nga Ilocano nga English. All we ever find. Kaso naman na Jen? Tell me all your dreams. Sino? What you were to me. Nickel. Forget the word outside. Promise you forever. Knowing that this moment might be all we ever find. Agpahulat ang ti kantanay ko na adanay. Okay, anong nga ro? Dati premyo ka, awa mo kwartata. Awa mo ayod ang nga Adya lang. Anyang nga ro. Anyway, na baka tayo mo ng kapasite programa ni Apo. No, dama mo yung Apo nga makasapol, iti saklay and Walker. Apo, dagiti napipintas nga quality, iti saklay and Walker from the provincial government through our beloved Governor Rod. Apo, naunay kasi gayam kumuha ni Governor ni Rod. And of course, through Dr. Derek Vizcara, Apo, that we're giving away saklay and walkers for those who need. At dati picture to Apo, mabalin yung kita hindi dyan Facebook, may kadamdama kini John Mark and dito IFM. No niya titsura na nga walker, especially kada dyan disabled Apo nga gagayam tayo. So, no dama mo yung karubayo, okay, pakibagayo kanya nga ada Apo ititid ngimi nga libre nga walker and saklay. Di ka di ba lo? Napay. Nagkit-kitak tinabasa dito ay. Mga idol pa play kanta nga, agbabakutak. Isagot ko kadagiti nataraki nga barangay official mi dito barangay San Isidro, Kawayan City. Wow, mayat sa akin dito agbabak. Ken ko na pa dito ay, naimbag nga mulom, yung idol greet ko man dagiti frontliners dito ay barangay Babanwang. Nga everyday nga naka-duty. Ken kanya yung mutan idol pakitugtog jay si Siwait. Wait ko, nalpas ti si Siwait taon. So, Tatay pa yung mga ko dyan. Ano oras na dyan tay? mga 1:25. Specific. Okay nga Rod, para ka kita ay pada ni John Mark. Adda inagnasabat umakit ngen nalapsat inismak ket kinidmat nagtibayok to'y kaunggak no tilanga dimet paudi ti pamaginawaw sexy agkawen santi 60 lungay na pailat makagargari bumaket nga agpaiso napigsa pailat in nababato makaalino ti patong na makaparugso pailat kinina agbabaketak isut kun kunada kaniyak uray manuy uyawen dati dametrik na tuy marik na agbabaketak nungag babaketak di dangamin na muti ganas ti bakit akain na yan ayan agbabaketak nungag babaketak di dangamin ang muti ganas ti bakit akain na yan ayan ti pumatuli ti bakit kaskala adat langit Abay. awan sa pulim ti kinasamit arakop na ken inaget ti bakit nasingsingpet nabangbang luawan mintis uray no kuri bet awan sa pulim na kinagaget dakkel narirong tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da ti bakit akaruman sa nagpaiduma ti ganas na agbabaketak isut kung kunada kaniyak uray manuy uyawen dak ti dametrik na tuy marik na
Tidang minamuti ganas, ti bakit akain na yan ayat. Agbabaketak, ununga agbabaketak. Tidang minamuti ganas, ti bakit akain na yan ayat. Here's another from Dr. Robert. Nagmayat ti ubrak, nukastoy nga agdigusak. Tay sa bunti pagay ayamak, tangamin nagpagpagalisak. Paturay kong nga aglablabutab, tay galis na nakamay mayat. Sabay apiras, sabay ramas, agay ayam sabon na kaganganas. Ganasek unay iti agsabon, amin nga abot ko kenlik kaong. Sabon akpay, daytoy agong, dagitoy kikit inak idurun-durun. Sabon akpay, daytoy kibong, sabay kirkir pusig ken pusoong. Sabon akpay, tuy barukong, sabay selang sa idumudong. Nagganas, tiyak digos, agay ayam iti sabon. Aglaluno, iyaradon, ipababa, ipangato. O sabon, nagngayat ka, o sabon makapabang arka, o sabon makapangiit ka, o sabon kaay-ayo ka. Nagmayat ti ubrak, nukastoy nga agdigusak. Tay sa bunti pagay ayamak, taong amin nagpagpagalisak. Paturay kong aglablabutab, tay galis na nakamay mayat. Sabay apiras, sabay ramas, agay ayam sabon na kaganganas. Ganasek una iti agsabon, amin nga abot ko kenlik kaong. Sabon akpay, daytoy agong, dagitoy kikit inak idurun-durun. Sabon akpay, daytoy kibong, sabay kirkir pusig ken pusoong. Sabon akpay, tuy barukong, sabay selang sakto idumudong. Nagganas, tiyak digos, agay ayam iti sabon. Aglaluno, iyaradong, ipababa, ipangato. O sabon, nagmayat ka, o sabon makapabang arka, o sabon makapamiit ka, o sabon kaay-ayo ka. Nagmayat tiyak digos, lutay sabon ti igus-gusugos. Day galis na nakalamlamuyot, nagganas ngay apros-apros. Aglaluno, peke-pekel, kadagiti mas masel. Agked ka nga kasla agsugel ganas ti sabon na kamay mayat. Ikaten at gagatel, o sabon makapangiit ka, o sabon kaay-ayo ka.